Gutom mo. Asag. Raja na ko ni Ron. At ito na ko dulis tindahan. Init tayo. Dapat tayo uyab. Init pa kayo. Ugab kay taan eh. Ayita. Hapong buang. Sa bitirada ng buwangan ni ba? Ngawat na pa ni ba? Anidaan ko niya. Pila na mo sa buntay. Nagkanak dong, 300 na dong. Mahaloy. 300 din natin. Oo. Naan ko palagi. Ngawat ko kapayas oh. Ito, balik ko na lang ako natin. Naan ko palagi. Ngawat. Ukrong na patukrong di. Kaging mataan eh. Takpan ka ni Ron. Para bunal. Mga koy, hindi di pong ulo. Lo!